Sentences using when, if, once, and whenever. Sa Tagalog, ito ay kung or kapag. If my parents find out you came over, they could do something crazy. Kapag nalaman ng aking mga magulang na pumarito ka, maaari silang gumawa ng bagay na hindi ka nais-nais. If you have a minute, I'd like to talk to you about some problems. Kapag may kaunting panahon ka, gusto sana kitang makausap tungkol sa ilang problema. When I hear that song, I remember my younger days. Kapag naririnig ko ang awit na iyon, naaalala ko ang mga araw ng aking kabataan. When I remember the days the two of us were together, we used to be happy. Kapag naaalala ko ang mga araw na magkasama tayong dalawa, ganun pala tayo dati kasaya. When seen from the sky, the river looked like a huge snake. Kapag tinitingnan mula sa kalawakan ng ilog ay mukhang isang malaking ahas. If you allow me to speak, I'll be able to explain everything. Kung papayagan mo akong magsalita, maaari kong ipaliwanag ang lahat. If he asks me that question, I won't answer. Kung tatanungin niya ako ng tanong na iyon, hindi ako sasagot. When I am sick, I used to call my mother. Kapag may sakit ako, tinatawagan ko ang aking ina. Whenever you feel sad, don't hesitate to call me. Kapag nalulungkot ka, huwag kang magdalawang isip na tawagan ako. You know where to find me if you need anything. Alam mo kung saan ako mahahanap kapag may kailangan ka. I feel sick when I get up in the morning. Masama ang pakiramdam ko kapag gumigising ako sa umaga. If I had wings, I would fly to you. Kung may mga pakpak lang ako, lilipad ako patungo sa'yo. Once you see the road sign, you turn left. Kapag nakita mo na ang karatula sa kalsada, kumaliwa ka. If you had $1 million, what would you do? Kung may $1 milyong ka, anong gagawin mo? The sun rises earlier when summer. Sumisikat ang araw ng mas maaga kapag tag-araw. When ice melts, it becomes water. Kapag natunaw ang yelo, ito'y nagiging tubig. Don't talk when your mouth is full. Huwag magsasalita kapag puno ang iyong bibig. Please answer me when I speak to you. Sagutin mo ako kapag kinakausap kita. I'll do it when I have time. Gagawin ko iyon kapag may oras ako.
You'll succeed if you try. Magtatagumpay ka kung susubukan mo. I'm ready when you are. Handa na ako kapag handa ka na.